Hi everyone, it's me again, Happiness, and welcome to my channel. For today's vlog, gagawa tayo ng pagkain for our dinner. Tara, magbubuno tayo. Hani? Ang saon ba niya? Ang saon. Dato ka, burbash. Okay. Wala, wala focus. Pwede problema ka di ko maong. Ay, bago. Mao kayo. Hindi ba utingan na? Hindi nga na ako. Nga na, pwede. Hari? Dera. Di, kagudo naman umano. Ate! Mag-anta mo, te! So, hi guys! So, ito po yung ingredients natin ngayon. Sibuyas at bawang. Sibuyas at bawang. Tapos, asin. Siyempre, toyo. Wala na tayong dahil char-char na table kasi huhugasin na naman. Madami yung huhugasan. Tapos, oil. Tapos, it's a vegetable oil para make sure healthy yung oil. Sarap. And, ito pinaka-main ingredient natin, which is buko. Yan. Kanina kasi, inano na yan, pinrepare na yan. Tapos, prepare. Yan. So, let's start our cooking because it's already 6. So, painitin mo muna natin, ay, di na, no. Okay. Painitin muna natin yung pan. Tapos, mainit na siya. Hindi ko din alam kung ano batayan pag mainit na siya. Ano ba batayan mo? Ano batayan pag mainit na siya? Pag mainit na siya, may tunog. Ayan, walang tunog, so hindi pa siya mainit. Actually, guys, minsan lang ako nagluluto, kaya basta siya na. Yan. Lagyan natin yung first is itong tawag dito. Tsaka, siguro lagyan natin ng toyo konting. Kulangan ako. Kayo na magtansya if ever nakulangan kayo sa lasa na. Iba-iba naman kasi tayo ng mga taste. Charot. So, ito na po yung finished product natin. Tadaan!
Ang dali-dali niya yung lutuin. First time ko magluto ng ganito. Kasi usually si mama or si nanay yung nagluluto ng ganitong potahe. At ang easy-easy lang niya. The ingredients, nakikita lang sa paligid. At hindi mahal. Diba? Tikman natin. Aside sa masarap, ang init, bes. Ang init niya, dahil. Pero, I like it. Nagluto din si mama ng shrimp. Hindi ko na nag-video kasi simultaneous kasi kami nagluluto.